welcome. Alright. Sa the reunion. Avengers. Alright. Nagre-research na ako. Ito na lang. Handa na kayo, karirin nyo lang. Gagayan kong costume para bukas. So ito yun. Ayan, Mr. Paul. Working hours. Nagre-research pa. Ayan na. Na-recorded, Mr. Paul. Parang Ha? siya yung hihilahin ko eh. Sa magiging kalaban namin. Pupuntahan na lang daw po. Panalo na kayo. Pero magka-costume ako, sana manalo kami. Hello. Oh, anong masasabi nyo bukas? Bukas na yung isa sa mga main event. Makikita nila yung pinaka-revealing na costume bukas. Costume ni Rex! Actually, pinagmimitingan na namin since tapos na yung last day ng month. Ngayon, strategy naman namin ng NHM. Group entry. Yeah! Bahan! Group entry. Gan. Okay. Handa lang kayo. Wala kayong kalaban. Mukha pa lang Joker na. Ako na yung very grandmother. Hindi kami nakahawak. Si Patrick! Patrick! Guys, pagandaan nyo dahil pinagandaan ko. Good Okay. luck guys tomorrow. Actually, hindi kami magpapatalo sa inyo. Ganon! Hindi na kailangan memorize yan. Effortless. Actually, my combat is not a game, but it's a competition. Kumanda kayo lahat ng branches. Okay?